lang hilin eh. Maadjong adlaw sa tanan Lunes. Naligo na po ko para mabugnawan naghang kanang operasyon. Lunes ja follow-up check-up na Bernis pa. Rugay pa kadyo. Nahadlok mo ko lang tanaw sa hangkuan kay naman na mga stapler man diay na. Mayroon buntong opera sa una, kaya ang opera sa una, katong nagpa-opera ko sang likod sa provincial food. Dili man ni ngana. Ang ipakita ninyo agang samad sa nay porma sa sitwasyon karon nga simana na ko gahapon kas pag-opera. Gilain ng ko maglubog-lubog pero ay mahimo. Manangin ko pa nga nagsapot-sapot na kung naganang kusang mga tanong dito sa bahay. Napaglakaw na nga des padung emergency, di ako hinayhay sa gawas. Di ako ko inanda mga dahon. Pilit og lubi kay mamtog magsuman ng tako. Ning ko muli mi karong Bernes po ninig nga mag-check up. Diyan yan dumasupaw nga di sa ko muli kay dahil followers nga makigmit inig kalunis sarong sarag pamasahe na mo. Nang inig human nag-check up karong Bernes pohon, mabalik gyapon ko daris kay Herlin. Sebenarnya dengan salamat ng tanan. Katong sigli sa ang pajag, katong sigbaybay sang lakaw, nagsunod sa ang minuto nga ng video. Salamat ng tanan. Hindi naman natagsa-tagsanog kinsa mo. Katong sige ng amping kanunay. Salamat sa inyong pagpahimang no. Nga malikadan hang magmangarsa di na ako pwede mangarsa bugat, di na ako pwede makapanglaba. Mura na ko lanig baldado na. Mas pagka pwede maulianing nga hang sitwasyon nga makapangwan ko, makapang mamiso. Miski nagplano ra ba jud ko nga ma-apply ko tupad sa among barangay kay gang mga kabat sa unang nagtupad na sila balik. Ang saan na maghani makatupad pa ba ko? Wag din na jud siguro. Unang ginuna di manti ko sang kahimtang. Chupapod sa pila na kasimahan sa koring tambay wala pod nay mamiso kay pending na magsang trabaho wala na sweldo. Si Zara bazay among kasaligan sa pangonsumo na mo dari pamagas tanan sa pulap check up na karungkuan magpakyaw mi og tricycle gikan dari bao 300 ag bayad kay lazo-lazo mo punto. Manang ginuna di mantigo sang sitwasyon karon di ay wala sila daris bay lakaw sila kay ang isugo nagpakuha sa ang medical certificate kay nakoy gamitan madyo na laman maripanag ginagmay kay gawan ka na lagi hang tulumanon nga kay dumba mo kanang mga tulumanon kog mawibis kaysa to nakagets nga sa tulumanon nang saan lang nang isulti gansang tulumanon na naku sinima na nga loan mo managloan nga katong pagbagzo sa audit na makapalit kog sin ug nakapatrabaho ko sang bahay mao na nga kuan nakoy tulumanon. Dahil nagsig kang paminos ang lawas karong nga naoperahan ko matingadzog ko kay bisag ko kunig kaon masikog panigab nagkarabazod pagka barf sikog barf
Muli nga ni konsulta sa doktor ini balik karong Bernis po no manon ni. Manang madak lang ko mukha ano. Pagkaan nga sa diya, pagkaan ko ginagbay nga apple, 1 putra. Sa kiat-kiat po, sarapod ka buko. Di lalim nga abrihan na taginhawaan kay murag arang kalahin na sigado. Usay batiyan ko kitas ang pugngan kay madlo ko sang samad. Manang mas okay pa kung kaan kong nilugaw. Gagmay nilugaw. O kamuti po gagmay nga kamuti. Di kanihang pagkalibang, di pa normal. Di pa balik sa normal. Mali na yung problema karon kaning usiku barb. Yung chat ko ng last Gabriel Queenie, yung tanak ko, si Along nga na ba, pa po din reply. So pa po din si bagot-bot, kaya yung masaglay ako nung kagabriel o gaga. Kami nakalihan nga blood-bladder man gapon itong kagabriel. Sa mora man, handa ko, madlikon sa, hanggang gikahadlakan po karong sunod number 27 kay mamantoy na ay result sa biopsy man to nila tong abdo o man lang yatag na kay di laboratory pa kuno abap na po ko sagwa pa ko kaon madunang ang sanakani sa bahida po ko sahay para karon naghida ko sandid ko kamo kung naligo ang paminas ng kuto-kuto kay murag naghaganas murag lahi na basa una bisan pag usahay di naman kadyo mo sakit pag ang samadog di naman kumatandag kaya manggiampingan din hindi ko mag pangsug-sug kay basing dayog sa ilang palig wapalinadyo kasi kung panag-ab mo ng problema, ano ni? Pagkatulong na sigilan tao sa ahang kuan, sa ahang video. Pasalamat ko yung tanan, lamay yung pag-ampo, na makarecover ko sa ahang pag-opera. Di naman ito sa pagsaan, o gasang malapit sa kanginan. Salamat yung tanan. Hindi naman nulay nga na kinsa mo. Kaya bawa na mo kinsa mo. Ano ko yung mga bagong followers na yung comment nga. Magamping di kuno ko. Mo na dyan ni. Saan taman. Ganun na rin kadaghan. Hindi na kaya. Pakalingupaw. Pasalamat gapon kuno. Gani kuno ko. Ila kong gisuryan gabi kadari mas herling la kong giingan gabi nga. Pasalamat gali gapon kuno ko bisag sa ingan ng edad bisag sa mga kahimtang grabing paita sa gagmay pa sila nakita gapon ko sang mga apo. Nagisgot man gud gabi nga mali kuno ang birth certificate wa kuno ko ma-restron sa ilang ginahanas pa nga basin kuno iniglakad sa hang senior citizen mo na nga sikasuhon kuno daan ningon po ko gabi nga sus madugmabtan pa ko senior citizen nga 55 pa man ko 56 ko karong September nadugay pa kay ingin lang sila wa kuno ko ma-restron tiyo ko na restro nga pagkasal na mo 1985 kumpleto man papel makasal ba day sa una o way papel nga di man kay pag panaka na mo sa una na mo ko birth certificate katula man na mali itong paglakad nila sang birth certificate sa MDR na kay pag-restro to nasap to taga PhilHealth kaya 1962 may gibutang mo to nakaing na nga ongkat kuno kay si Aysay lang isugo dito sa Bayadias katong paduang namin mo out kaya mo itong nag-bail na lagi mis amang mayroon nun
Kinanglan man lagi sa ang PhilHealth to. Nakuan ba kay dako ba sa tong abong pero nanog di pa tumakabal sa PhilHealth asa man mi kadto manangkong mao tong tamingan siya isa gisugong Herlin pagpakuha sa birth certificate. Ako na birth certificate sa alis. Siya kung na mag-kinuha, di laman makuha. Kaya ako ba katago. Tamas bay. Walang po kung makauli ko hatong kalkalan. Ito yung bagad siguro ko marestro. Nung kasal mami ko pa marestro. Complete man itong among marriage contract. Naaman. Kasi sila namin nasipyat sa tagam ng sipyo. Pasinsya na mga ganyang sitwasyon. Pahon ako sinandig kayo. Muling ko straight mo na magmusikon pa magang samad kinamag yung mga stapler. Na ang pakita nyo lang samad ang sa ni stapler. Na naka-stapler manang musandig ko kayo. Di ko musandig kaya ang daan ni musikon man danis samad sakit mo na naman nagpahunday ko. Apa wana pa bandage kaya pamasupaw diha. Mga siya na mukuan musikin rasang kuto-kuto guling ko man ang hinandig ako makulog sandig na ba ako yung plat ni higda manang si purmasang 20 ka stapler Dili wadlaw-wadlaw kay mga bugnawan kay hindi ka mag-init. Sakit palagi ni mo lingkod ko gistit mga magmusikan ng kuto-kuto. Kanin jo hagang samad mo to. Maginganig ang purma kay mo lingkod ko musikan magang kuto-kuto sakit man muwangga mag stapler sa kuto-kuto. Pad man butang bandage kay arong di ka magmuo kay ana bang inita. Paano man po sa magkuan narang fokus bye magamping na kuno ko sang pagkaon o siyempre magamping na ano yung asin-asin lawoy na kanunay gulay puro lawoy isda steam nagwantahan na laman para sa kazuhan manang di umukaan ko di kumulingan nila say kaya doon wali kazan nagluto sila mga para sa ngadlaw nagadubo sila undo yung manok yung ko pwede nga na nagkuhan ako nagsubar ko ng tamarong yung patangaglaw ko yung yutanan tangko kamunggay ko basa sa yutanan ko rin do pwede pa ka kumuhin yung mag-herbal nga kape bisa na lang corn coffee kaya di kabuntag sa mahigla man sa corn coffee maaw kape sa una tig corn coffee man ko pero wala magipugngan kaya mutana pa kung si Majo manang say magkape kung buntag mag-inom ko ginit dahon na naman sa karnaba alabuhuan sa upa po ko ninyo magatas isang gatas kay madlok lagi ko kay wala naman hanggat bladder wala mo sa kaon muna salamat sa inyong pagsubaybay o pasensya na mo sa sitwasyon nga niyang purma sa tanan katong nangingon nga magamping ko sa pagkaon daghang salamat ng tanan inuunay mantigo ninyo pagbawas sa inyong kamado katong mga tao mga walong kasing-kasing kay bawa na magkinsa mo no, manidyo pa sa dito pa ko sa ospital. Salamat yung tanan, amping kanunay. Sa Valencia, alam nila sa Valencia kang Cherry Ulrich kayong tong salamat, madam. Sa mga pagkasinabdanon, mga supaw mong bitawan. Salamat po ko mo pag ato mo pagbisita na sa ospital sa imong pasalubong na salamat inunay mantigo ni mo kanunay sa imong kabuutan at least kanunay bye bye amping mong tanan.